Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. Nag-check-in po kami ni Rodel dahil mansari namin, pero ako po yung nagbayad. Kawawa. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig ng programang Mga katas ng nakalipas. Grabe, tita. 2 weeks ko pa lang pong napapakinggan at napapanood sa radyo ang mga live at replay ng programang Mga katas ng nakalipas. sobrang dami ko ng realization about sa lalaking minahal ko ng bonggang-bongga. Uy, sana all. For almost 5 years. Tawagin nyo na lang po akong MC ng Silang Cavite. 29 na po ako. Pwede pa. At si Rodel nga po ang lalaking tinutukoy ko na boyfriend ko. Opo, tanga na kung sa tanga. Nabulag po ako kay Rodel. Ay, may makarelate na naman. Oo, yung mga nanonood. Grabe po, lumuluwas pa ako ng Maynila para lang magkita kami. Ako po yung gumagawa nun. At dito na nga, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Baby, say dali, inom ka ng soft drinks. Hindi, mamaya na. Dili na. Mamaya na, baby. Ano ba meron, baby? Nag-aalala na ako ang tamlay mo. Gusto ko lang magpasalamat na lumuwas ka pa dito. Galing ka pang Cavite, pero... Alam mo, ganyan ako magmahal. Binibigay ko lahat. Kaya huwag ka na magduda, ha. Mahal na mahal kita. Salamat, baby, ha. Mahal na mahal din kita. Ba't ang lungkot mo? Baby, mansari natin, baby. May regalo ako sa'yo ngayong mansari. Di ba gusto mo ng relo na G-Shock? Yung black? Yung isa yung gusto ko eh. Yung ano yun? Tommy ba yung gusto mo? Hala, o di dalawa yung ibibigay ko sa'yo. Isang G-Shock, tsaka isang Tommy. Close your eyes muna. 1, 2, 3, baby. Happy Mansari! No. Okay na nga. Happy Mansari. Oo ba to? Ako magsusuot. Totoo ba yan? Balik tayo. Ano yung counterclockwise?
Ayan, bagay naman sa baby ko. Ang gwapo talaga. Baby, salamat Ganda pero ng bagay sa'yo, baby ko. Salamat, Happy Mansari. Happy pero- Mansari po. thank you, baby. Baby, bakit? Lungkot pa rin. Teka lang. Hindi kasi Anong gusto mong orderin? May gusto ka pang orderin? na ako, Ano, bakit ka malungkot? Mansari natin sa lungkot mo. Tsaka sa regalo nahiya mo kasi sa ako. akin. Regalo mo Yun na sa nga akin. Wala nga akong regalo sa'yo. Di pa ako makalibre sa'yo ng pangkain. Ano ka ba? Wala yun. Naiintindihan naman kita. Ako muna dito. Ako yung may trabaho. Tsaka- Sa ngayon eh. Yun na nga, baby, kasi Tsaka mansari naman natin. Hayaan mo, absuelto ka. Ano ba yun? di ako mapasok-pasok sa trabaho hanggat hindi ako magpa-medical eh. Eh, syempre, kailangan talaga yung medical as requirement bago para maging employed ka. Eh, ba't di ka makapagpa-medical? Samahan kita? Wala akong pambayad medical eh. Di nga kita malibre-libre, pang medical pa. Magkano ba yun? Sabi nila, Mga- 2.5 daw. Ha? 2.5. 2.5? Teka. Baby, wag na, baby. Hayaan naman sa'yo. Ayoko malungkot ka. Teka, bagong sweldo kasi ako eh. Alam, 2.5 Ano? ba? Ay, actually, 4.5 pala. 4.5 na bago agad. Oo. Gawin mo na lang 5 kasi may pamasahe pa. Papunta 1, sa 2, 5. 3, 4. Kasya na yan. Ba yun? O 6. Teka lang, baby. I-check ko yung chat ng kakilala ko. Kung magkano nagastos niya sa ano. Isang minuto medical. pa lang. Nadagdagan na ng... Yes, Baby, sige, sure mo muna. 7 pala yun? Sure na yan. 7. Kasi... Isa, i-chat ko muna sandali. Kabuisit. Chat ko lang, baby, ha? Wait lang, ha? Sige, baby, dali. Chat ko yung Dali, kaibigan para ko. huwag ka na huwag ka na malungkot dyan. Para makapasok ka na sa work, kailangan mo yan. 5, 6, Ayan, nag-reply. 6, 7, Huwag na, nakakahiya. 8. 8 na. 8 nga yung... Ayan, oh. Medical? Eight nga. Medical 8, baby. Ano ba yan? Mag-a-abroad ka ba? Hindi ko nga alam eh. Huwag na lang, cancel na lang. Hindi na lang ako Hindi, mag-apply. baby. Ito, 8. Kailangan pa masahe? Huwag na, nakakahiya na. O, 9 na, 9 na. Gawin mo ng 10. O, 10K para, di ba, syempre, babalik-balik ka pagkuha ng mga SSS. At saka, meron ka na yung mga SSS. Wala pa nga eh. Wala. SSS, PhilHealth, tapos, Oo, kukuha ka ng pipila ka ng baby. pero yung pag-ibig, wag na muna yun. Meron naman ako Ito, eh. 12 na, 12. Baby, 12. yung pag-ibig, wag na muna. Bakit? Eh, meron naman ako. Andiyan ka naman eh. Sige, 13. 13K. Pag-ibig, ano pa ba yung kailangan? Baby, akin na. Baby, ito lang 13K lang kaya ko eh. Ah, sige, okay na yan. Okay na yan? Okay, 13K. Oh, wag ka na malungkod, ha? Baby, happy Mansari. Mansari, gusto kitang makasama, baby, at masolo kaso wala rin akong pambayad kung Anong masolo? check-in tayo eh. Ha? Kung mag-check-in tayo. Gusto mo kong matikman? Today? Baby naman eh. Wala pa bang tikman yan? Sagutin mo. Oo, siyempre. Isagot ko naman, sari naman natin. Talaga? Baby, sige. May malapit ba dito, baby? Meron yung ano, aircon, wag yung ano. Oo naman. May iba kasi Mansari electric fan natin, lang eh. tapos electric fan, papag. Aircon Sige, sige. tayo. Magkano ba dyan? Wala akong idea, baby. Kasi di pa naman ako pumapasok eh. Ngayon ko palang Parang malalaman. nakita ko 499 na Alam na alam. nakalagay. Hindi, nadadaanan ko kanina eh. Sa Nagtanong bus eh. ka. Hindi, nakita ko malaking karatula eh. Diyan sa may ano eh. Sige na. Hindi ka na, hindi ka na. Ano kasi ano eh. Oh, huwag ka nang sad mo, no? Huwag kang smile mo na ang baby ko na gwapo. Thank you, Love baby, you, ah. baby Love you, ko. baby. Happy Mansari, baby Happy Mansari. Rodel. Bago mo talaga, Happy
Mansari. Mansari, baby. Mahal na mahal kita. Mahal kita. Mahal na mahal kita, Rodel. Gagawin ko lahat para sa'yo. Mahal Kasi na mahal kita, MC. gagawin mo din lahat para sa Para akin. sa'yo. Pag nagkasweldo na ako, babawi ako sa'yo pangako. Huwag natin pag-usapan to ang mahalaga. Magkasama tayo ngayon. Skin to skin. My life it seemed that something had been. Opo, ako lahat ang gumagastos para kay Rodel. Ako pa ang nag-e-effort papunta sa kanya. Kasi, naintindihan ko naman siya na wala pa siyang trabaho nung time na yun. At matapos nga po siyang magpa-medical, ay natanggap na po siya sa trabaho. Pagkatapos ng isang buwan, Ay, Ma'am Tina. Rodel, di mo ba nakita meron akong party hat? Ay, oo nga po. Ano pong meron? Saka may Ma'am Tina? pa-confetti ako. Trixie, paputokin niyo na yung papuputokin dyan. Andali, paputukin ko na. Patok na! Ayan, ayan. Andali, eto na, paputukin ko na. Ayan! Sabi mo, ay, buti ka ba naman? Parang may mamamatay. Sabi mo, paputukin! Yung Wala, ano ba party yun? popper lang. Okay. Ulitin mo. Naku, Sige. makakapatay ka na sa ligaw na bala na yan. 1, 2, 3, Ay! Ito na nga. Happy ano? Mansari, Rodel. Uy, ano man sa rin? Kayo ba? Uy, huwag ka maingay. Baka marinig. Hindi kami, pero first month ni Rodel dito sa trabaho. Hindi mo Teka lang. naalala, Trixie. Happy Mansari, Rodel. Ano, Ma'am? Salamat, Happy first Ma'am Tina. Mansari. Bay, grabe, Huwag mo bay. na akong imam. Ma'am Tina, nung ako, ma'am. 10 years ako dito, ma'am. Wala ka talaga pakiig sa akin, ma'am. At least may certificate ka pag Christmas. Diba? Pag Christmas, may 10 years recognition. Mars- Susi ka pa. Ako, Mars. Close na close tayo, Mars. 12 years na ako dito sa kumpanya. Mars, hindi mo ako binigyan ng cake kahit birthday ko. Pero si Rodel, 1 month pa lang, nagmansari cake ka na para kayo may relasyon. Stop it, Trixie. Ay. Pero tuwing bibili ako ng food, lagi kang nakikihati kahit di kita inaalok. Ay, ang ganda. Mahati ka. Hindi, okay lang yun kasi bago Kapatay si- gutom mo. Bagay ito kay Rodel kasi bago siya. Sige, oh, Rodel. Picture naman kami. Dali, photo op na. Photo op. Wala bang kanta dyan? Ako kakanta po. Ba't ako, ma'am, ano na ako? Ilang taon na ako dito, Trixie? Ano ka na? 8 years ka na. 8 years na ako dito, but birthday ko, hindi nyo man ako pinaghanda. Tapos, nagmansari din ako, pero hindi nyo naman ako pinaghanda dito. Dito nga ako nagkamense, pero hindi, Alam mo kasi, bay. hindi ako pinaghanda. Ah. Dito ako nagdalaga eh. Nagbinatan at lahat, hindi nyo pa rin ako pinaghanda. Wala ka pa kasi Adam sa apple. Saan ba yun nilalagay? Ha? Nilalagay ba yun? Ilalim. Dina-download ba yun? Oo, i-download mo. Nilunok mo eh. Hindi. Yung cake po, Ma'am, i-share naman natin sa lahat para... Hindi, iuwi mo Lahat yan. Merong for everyone. Alam mo, gusto ko yan. Iuwi mo yan. Diba? Happy Mansari, Rodel ko. Huwag mo na akong tawagin. Ma'am, ako, ma'am. 10 years ko, wala talaga akong kiss sa'yo, ma'am. Gusto mo ba? Tina, gusto, ma'am. Kailangan... Ako na lang mag-kiss. Si Trixie na lang. Kasi libre mo ko lunch, ha? Oo, ako mahal. Ma'am, pass na lang, ma'am, pass. Okay. So, guys, kain tayo. Celebrate natin ang first month. Ay, picture mo na, picture! Picture? Okay. Yayapos mo na Ay, ako. Ma'am, Rodel. Ay, tayo lahat, group picture. Group hug. Abay, sama mo kami, bay. Group hug. Hug mo naman Oy, ako, Kim. Rodel. Rodel, Ha? hug mo naman ako. Ay. Sa likod. Sige na. Sige, nihag mo na, Rodel. Gusto ko Binigyan yung ka na may... ng cake. Gusto ko may bumubukol sa likod. Alam ko na yung bumukol no, tumol yun. Baliktad.
kami kumakain. Parang ayoko na kumain ng cake na yan. Wow, arte! Kahit ano sabihin namin, kakain ka. Gusto ko yung basa eh. Obidyan na, 1, 2, 3, ayan. Huy, smile ka naman, Rodel. Nahiya kasi ako kay Ma'am Tina eh. Huwag ka na mahiya. Alam mo, we are family here. Tama, Trixie, di ba? Family. Ikaw ang tatay, ako ang nanay. Ako yung lolo. Hindi. Si Trixie yung katulong. Ganon. Baby, Musta ka na? Pasensya na, nagsweldo na ako pero hindi pa kita mabayaran kasi nga ano eh. kahit... May mga binabayaran pa ako. Yung pinang-medical ko sa'yo, pwede ba i-ano ko na lang yun? Installment? Oo naman, walang problema. Pero baby, may tanong sa... Huwag mo nating pag-usapan yung pera. Yung pera, kinikita ulit yan. Pero baby, may tanong ako, bakit... Nakita ko nakatag sa'yo sa picture sa Facebook. Bakit magkayapusan kayo nung Tina ba yun? Ano mo ba? HR yun? Ano ka ba? HR nakayapos? Di ba ang HR siya yung mahigpit sa mga ganyan? Ba't nakayapos kayo sa picture? Kasi hindi ako komportable eh. Na may gumaganon sa'yo na iba ba na... Ano bang issue sa'yo? Ano lang naman yan? Pasko, picture lang naman yan. Tsaka... payag ka sa akin, may ibang ganun lalaki na yayapos sa picture. Siyempre hindi. Wala na akong magawa eh. Binigyan ako ng cake eh. Mansari Tsaka, cake eh. Mansari cake? Nakita ko yung video din, mansari cake. Kayo ba? Mansari nyo? Mansari sa trabaho kasi first month ko. Bakit ganun wala? Sa mga kumpanya walang ganun. Sa inyo lang meron. Ewan ko. Tsaka iba yung closeness nyo. Araw-araw may na my day ka. Ikaw lang ang daming empleyado doon na. Ba't ikaw may na my day? Nasto ko na siya. Sa Facebook. So ano ba? Nagsiselos ka ba? Hindi ba halata? Nagtatanong ako syempre kasi magkarelasyon tayo. Alam nga naman, mas magtaka ka kung wala akong reaksyon. Ano? Ano mo ba Okay, siya? sige. Pasensya na, pero Anong sige? di na kita mahal. Anong hindi na mahal? Mahal ko na si Tina. Kaya, mas mabuti pa maghiwalay na lang tayo. Kapal ng mukha mo. Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko, ha? Sa relasyon na to, yan ang Ano? sasabihin mo sa akin. Sumbatan mo ba ako? Ibalik mo lahat ng nagastos ko sa'yo! Yung mga inutang mo, asa na? Ibalik mo! Ibalik mo ang kapal ng mukha mo. Sabi ko na tama yung hinala Ano ko. ibalik? Binigay mo na yon. Hindi ko yung binigay, ibalik Kapal mo mo sa naman, akin. namimigay ka, tapos mabawi ka. Anong klaseng babae ka? Kaya ayoko sa'yo. Kasi nanunumbat ka. Mas makapal. Ano, galit ka na? Mas makapal ang mukha mo! Ano gusto mo? Ibalik ko yung binigay mong shades? Binigay mong relo? Pabango? Binigay mo na Ibigay yun! mo yun! Kapal mo naman, ikaw yung namigay, tapos na mamawi ka. Ipapatulfo kita! Bahala ka, bahala Para ka! malaman ng buong mundo yung modus operandi mo. Bahala Budol ka, budol! Budol ako, budol! Hindi na kita mahal! Ang kapal ng mukha mo! Let naman ang sayo! Personal wala personalan. Ganyan ka, may personal ka. Diba? Ha? Hindi maliit sa akin, malaki ang sayo! O ano? Kapal ng mukha mo! Maghiwalay na tayo, ha? Maghiwalay na tayo. Rodel! Rodel! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!